We welcome you all to the 80th Araw ng Kagitingan. Together with the entire nation, we celebrate the valor of our forefathers with the team Kagitingan ng mga veterano, inspirasyon ng nagkakaisang Pilipino. Mayor Nelson S. Legacion, Vice Mayor Cecilia B. Veluz de Asis, the members of the Sangguniang Panglungsod, Major General Alex Luna Philippine Army, Lieutenant Colonel Clark R. Dalumbar, Infantry General Staff Corps Philippine Army, Commander 83rd Infantry Battalion Philippine Army, as well as Police Colonel Nelson A. Pacalso. Will lead the flag-raising ceremonies to be facilitated by the 9th Infantry Spear Division Philippine Army, together with the Corps. We will now proceed to the wreath-laying ceremony. His Honor, the City Mayor, as civilian host, and Lieutenant Colonel Clark R. Dalumbar as military host, together with Vice Mayor Cecilia Veluz de Asis and the Sangguniang Panglungsod as ceremony entourage. We'll now begin the wreath-laying ceremony. To carry the wreath and serve as honor guards are officers and personnel of the unified troops. To render the hand salute is First Lieutenant Jomar Lawagon, Infantry Philippine Army, together with the Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, Boy Scouts of the Philippines, and Public Safety Office.
This concludes the first part of our ceremony. Once again, good morning, ladies and gentlemen. We welcome you all to the commemoration of the 80th Araw ng Kagitingan. Ladies and gentlemen, the tolling of the bell is customarily being held every Araw ng Kagitingan, either in the historic Corregidor Island or in Capas National Shrine, as part of the tribute to the Filipino heroes, patriots, martyrs, and defenders who fought and died for the country's freedom and liberty. From the time of Lapu-Lapu to the Philippine Revolution against Spain, Filipino-American War, and World War II. It also honors Filipino defenders who fought in the Korean War, Vietnam War, veterans of military campaigns, members of humanitarian contingents to other countries, and our modern-day veterans and heroes. The bell is tolled, usually by a veteran. But since our 4 remaining World War II veterans cannot anymore physically attend our ceremonies today, a member of the Philippine Army will toll the bell on their behalf. The honor bell ceremony shall be presided by Police Colonel Nelson A. Pacalso, City Director, Naga City Police Office. Mayor Nelson Ligacion, sir.
Vice Mayor Cecilia Diazis, ma'am. Lieutenant Colonel Dalumbard, member of the Philippine Army, commanding officer of the 83rd ID. Members of the City Council, our World War II veterans and their descendants, fellow workers in the government, and all Nagueños whom we serve and protect. This bill of remembrance toll for everyone who did everything humanly possible and beyond for the defense of this nation and sanctity of freedom. The first toll is for the Filipinos who rallied without hesitation to fight for life and liberty, and for those who persevered throughout the enemy occupation, for the civilians who, despite dangers of enemy retaliation, assisted and collaborated with the soldiers and guerrillas during the war. The second toll is for all the prisoners of war who endured and died in the horrible death march from April 10 to 15, 1942. The third toll is for those who have fallen in the din of battle, for those who died of sickness and starvation, for those who have dreamed of peace and freedom, even in the abyss of death. The fourth toll is for the men and women who never lost hope and fought against overwhelming odds and even depleted supplies and ammunition. The fifth toll is for the descendants of those who have fought that terrible war, by their continuing effort to remember and extol the heroism of their relatives. The sixth toll is for our soldiers and uniformed personnel who rendered honorable military and civilian service in defending the country in times of war or peace, and in faithfully upholding their duty to preserve our sovereignty and national security. The seventh toll is for healthcare workers who sacrificed to serve at the front lines and who have fallen in the battle against COVID-19. We will remember and we will honor those who withstood us life within the democratic ideals of freedom. May I invite everyone to please stand, and all those in the military service and uniformed personnel to render salute. Huwag kamay! Ha! Dito. Mag-ano ka ng dito. Dito na bell. Oh. Baba kamay! Ha! Inspired by the legacy of unrevered courage as our soldiers have shown during World War II, we vow to keep the flame of patriotism and service to our fellow men ever burning in our hearts. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Naga City! Please remain standing for the prayer to be led by Francesca Isabella Prela of Raya School Naga, Rian Nenyo Franco, Raya School Naga, and Leila Isabel Santo Domingo,
Naga City Science High School. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos, butihing Ama, ikaw ay dakila, ikaw ang may likha ng langit at lupa. Sa iyo nagmula ang aming buhay, ikaw rin ang nagkakaloob sa amin ng aming ikinabubuhay. Marami pong salamat sa buhay na iyong bigay. Maraming salamat din sa mga tao na nagpapaganda, nagpapabuti at nagpapahalaga sa aming buhay. Salamat siring man kagurangnan sa samong mga bayani asin mga veterano na nagpakasakit sa pagsurog asin pakikipagtusayan sa mga muyang oriponon an samong nasyon. Diyos nin pagkahirak, iniitaas po ni Amo ang mga nagdulot kan sa endong mga buhay para sa samong katalingkasan. Akuon mo po sindas sa imong kahadian, asin tauanin buhay na daing katapusan. Through your guidance and compassion, O powerful God, help us not to waste and put in vain all their works, the principles they have fought, and their immeasurable love for our country. Help us to honor their memories by caring for the family members they have left behind, by being watchful caretakers of the freedoms for which they have given their lives. Mahabaging Panginoon, patuloy mo padaluyin ang dugong bayani sa ugat ng bawat Pilipino sa handang makilahok, makiambag at makiisa sa pagsulong ng magkakaugnay na mga adhikain para sa ikabubuti ng aming bayan. O Panginoon, patuloy mo kaming gabayan ng iyong pagmamahal ng karunungan upang ang mga turo ng kasaysayan ay maging ilaw ng pag-asa sa pagharap namin sa buhay ng paglilingkod sa iyo, O Diyos, sa aming inang bayan. Amidst our celebration, O Lord, we raise to your loving protection our living heroes, our medical workers, veterans, soldiers, police workers, and those who are serving our city and country. With the youth and Filipino workers who are working all over the world, all those who are laboring for national reconciliation and peace, and all the individuals and organizations partaking in nation building. Sa papaabuto na eleksyon, giyahan mo po ang lambang Pilipino sa saindang pagpili. Tawan mo po sinda nin kakayahan na magpili nin mga marahay na mga lider na malingkod nin daing pagduwa-duwa nin husay asin dusay. Mga mamamayo na madaranin kauswagan sa banwaan. Ipasabong mo po sa imong banwaan na pilion ang tama, na isikwal ang mga nagbabakal nin boto, ang mga nagdadaranin mga kariribongan, asin pagkabaranga kan mga namamanwaan, sa paagi kan mga padaya as in kaputikan. Lahat ng ito ay taos puso naming ipinapanalangin sa iyo, O Diyos ng buhay, Diyos ng kasaysayan at Diyos ng tadhana. Pagpalain, iligtas at sumagana nawa ang bawat Pilipino. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kindly be seated. We now listen to the message of Mr. Mark Anthony Jacob Glorioso of the National Historical Commission of the Philippines.
kagalang-galang na alkalde ng lungsod ng Naga, Nelson Legacion, kagalang-galang na vice-alkalde, Nene de Asis, at mga miyembro ng Konseho ng Naga, kagalang-galang na Congressman Gabriel Bordado Jr., Division General ng 9th Infantry Spear Division, Major General Alex De Luna, mga veterano ng digmaan at pamilya nila, mga kababayan. Ginugunita natin sa pagkakataong ito ang ika-80 anibersaryo ng pagsuko ng Bataan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit sa halip na ituon sa pagsuko ng magkaalyadong puwersa ng mga Amerikano at Pilipino, ang paggunitang ito ay taos-puso nating iniaalay sa kanilang kagitingan. Inaalala natin ang pagbagsak ng Bataan hindi para ipagdiwang ang ating pagkatalo, kundi para bigyan ng pagkilala ang katatagan at kabayanihan ng mga Pilipino, veteranong sundalo man o sibilyan noong World War II. Ang katapangang ipinamalas nila sa pagdepensa sa Bataan sa loob ng halos 4 na buwan ay tunay na hinangaan ng buong mundo. Sa gitna ng digmaang iyon, nagpakita rin ng kagitingan ang mga kapatid nating Bicolano. Habang nagaganap ang labanan sa Bataan, ay itinatag dito sa Camarines Sur ang isang samahang gerilya upang kalabanin ang mga hukbong Hapones. Kilala sila bilang Tangkong Vaca Guerrilla Unit. Binuo ito ni Elias Angeles noong Marso ng 1942 sa baryo San Nicolas, Canaman, kasama sina Juan Miranda at Leon Aureus. Nang sumuko ang hukbong Filipino-Amerikano sa Bataan noong ika-9 ng Abril 1942, ay nagpatuloy sa pakikipaglaban ang Tangkong Vaca Guerrilla Unit. Tumulong sila sa unang pagpapalaya sa Naga noong May 3, 1942, naging tanyag sa kanilang pagkapanalo sa labanan sa Pasong Tagilid, Pamplona, kung saan maraming mga sundalong Hapon ang nasawi. At nang mabawi ng mga Hapones ang Naga, ay muli itong pinalaya ng Tangkong Vaca Guerrilla Unit noong April 12, 1945. At nakipaglaban ang hukbong ito hanggang 1945, hanggang sa mapalaya nila ang buong probinsya ng Camarines Sur. Sa mga veterano, saksi ang kasaysayan sa inyong kagitingan. Kailanman ay hindi mababaon sa limot ang inyong mga ambag para sa inang bayan at patuloy naming aalalahanin ang inyong mga sakripisyo sa bawat pagunita natin sa araw ng kagitingan. Silang mga Filipino na walang pag-aalinlangang makipaglaban para sa ating kalayaan. Silang mga kababaihan na nagbigay ng suporta sa anumang paraan na makakaya nila. At silang mga ordinaryong mamamayan at kabataang nakilahok sa mga kilusang gerilya kagaya ng Tangkong Vaca Guerrilla Unit, ang kanilang mga sakripisyo para sa bayan ay tunay na nagbigay daan sa pag-usbong ng ating kalayaan at ng demokrasyang tinatamasa sa ngayon. Sa ngalan ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, maraming salamat po at magandang umaga. Thank you very much, Mark Anthony Jacob Glorioso of the National Historical Commission of the Philippines. And to give us a song number, we now request on stage Miss Marilyn Ariola. Nakilang lahi nasa iyong tangi,
pag-ibig ko, inang bayan, isinumpa ko, o Pilipino, gagaling ang sugat ng iyong nakaraan. Nang pahiran ko, luha ng iyong puso ay natayo muli ang karangalan mo. O ang pag-ibig ko sa'yo, inang bayan, ikaw ang siyang nalangin ko sa Diyos kailan pa man. Kuminang lang iyong bituin at sumikat ng araw, ang kalayaan mo'y sinisigaw. Ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayumanggi ang kulay mo, dugo't pawis sinalay mo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko sa'yo, inang bayan. Kahit na gaano kaliit ang tinig ko, buong lakas akong magtatanggol sa'yo. Ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayumanggi ang kulay mo, ang buhay ko'y galay sa'yo, di ka na maapi. Ngayon o kailanman, pag-ibig ko sa'yo, inang bayan. Pag-ibig ko sa'yo, inang bayan. Thank you very much, Ms. Marilyn Ariola. And now let's listen to the message of Major General Alex D.C. Luna, Philippine Army, Division Commander, 9th Infantry Spear Division, that will be delivered by Lieutenant Colonel Clark Dalumbar, Infantry GSC, Philippine Army. Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko pong bumati sa ating Honorable Gabriel H. Bordado Jr., ang representative ng 3rd District of Camarines Sur. Honorable Nelson S. Ligacion, our City Mayor. Honorable Cecilia B. Velos de Asis, City Vice Mayor. City Councilors present. We have from the Department of Education, its personnel and selected teachers and students na pinangunahan ni Dr. Mariano B. de Guzman, sir. Sa ating kapulisan na pinangunahan ni Police Colonel Nelson Pacalso, sir. Ang ating Acting City Fire Director, Senior Inspector Peter Paul Mendoza. And andito rin ang ating Head ng Boy Scout of the Philippines, Mr. Frederick M. Baldosa. Mr. Rene F. Gumba,
the Department Head of Public Safety Office. Other guests, ladies and gentlemen, Diyos marhay na aga sa Indugabos. Pwede ba akong mag-request sa ating mga panauhin na kalabitin ang nasa kanan ninyo na sabihin, magiting ka. Magiting ka. Okay? Tanong mo na, bakit? Bakit ka magiting? Dahil nalampasan mo ang kahapon. Yan. Sabi nga, may isang nagsasabi, live each day. The only easy day was yesterday. And life is hard. Don't make it harder. So gusto ko lang pong basahin ang mensahe ng ating Commanding General ng 9th Infantry Division na kung saan nasa Mindanao siya. So ako ang pinapadala dito. So ito po ang kanyang mensahe. Maliban sa taunang komemorasyon sa kagitingan ng ating mga bayani, ang araw ng kagitingan ay isa ding okasyon na nagpapaalala ng kagitingan, katatagan at pakikipaglaban na ipinamalas ng bawat simpleng mamamayan laban sa mga hamon ng buhay. After all, life is like a battle. Ang buhay ay isang walang hanggang pakikibaka. Tulad ng mga bayaning nagbuwis ng kanilang buhay para ipagtanggol ang ating bansa at protektahan ang mga susunod na henerasyon, bilang mga lingkod bayan, naway maging handa rin tayong ibigay ang lahat ng ating makakaya para sa ikabubuti ng ating sarili, pamilya at buong sambayanan. Sa kasalukuyang panahon, tayo ay nagsisilbing bayani ng kanya-kanyang kwento ng ating buhay. Kaya kahit anuman ang hiniharap nating laban, kailangan nating magpakatatag at dapat huwag tayong sumuko. Dahil ang bawat isa sa atin ay may mahalagang tungkuling ginagampanan. Sa katunayan, hindi lamang sa mga sundalo, pulis, at iba pang miyembro ng security sector ang may responsibilidad na pangalagaan ang ating kapayapaan. Ang bawat isa ay may individual na papel na dapat gampanan upang matiyak ang walang sino man ang magtangkang maghasik ng kaguluhan sa ating bansa. Tayong lahat ay may angking kagitingan sa ating mga puso, kaya gamitin natin ito para sa ikaunlad at ikabubuti ng ating bansa. Wala na sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, Gregorio del Pilar, at iba pang mga bayani na hindi nag-aalinlangang manindigan na ipaglaban ang kapayapaan ng ating bansa. Ngunit, ikaw, ako, tayo ay naririto para ipagpatuloy ang laban tungo sa tunay na kapayapaan. Sikapin natin na mabigyan ang masusunod na henerasyon na mas mapayapa at maunlad na bayan. Kami na mga sundalo ng 9th Infantry Division sa aking pamumuno ay mananatiling nakabantay at alerto upang matiyak ang pagkamit natin sa ating inaasam na kaunlaran at kapayapaan. Muli, huwag nating kalimutan na tayong lahat ay mga magigiting na bayani ng bansang Pilipinas. Maraming salamat. Unquote. Sa isang bansang sagip sa pagbabago at Thank you very much. ng kadiliman. Lieutenant Colonel Clark Dalumbar, Infantry General Staff Corps Philippine Army, Commander 83rd Infantry Battalion, Philippine Army. Based on our latest inventory, we only have 4 remaining World War II veterans in the city. Ladies and gentlemen,
Today, we honor them through this video presentation. First lieutenant po siya ka World War II. And naggerilya sila kato during the Japanese period. At that time, nasa Karamuan sinda. Diyan sila duman nakabase. Basta tanta daw kato, may iniistorya siya kato na may pinsan siya kato. Si Lolo kaya, originally, pinangaki sa Tabaco. Duman siya nagdakula. Kailang kang Japanese period, nangaki pa sinda kato. Nagdurulag sinda, nagpa-Karamuan sinda. Para ma-safe kaya dumanin. Ang sabi niya, si kang at that time kaya gabos na mga tugay niya, mga babae, tapos siya lang si lalaki. Kaya nag-decide man siya na magtabang duman sa mga guerrilla. I'm sure na nagpapasalamat si Lolo along with the other veterans. A few of them left here in Naga dahil every year nagigirong duman sinda and ibang nare-receive na stipend. Although, di man ito ang importante. Ang bonus lang ito. Ang dakulang bagay kaya duman is that so, salamat po sa mga city officials dahil every year igawang commemoration for the veterans during araw ng Kagitingan. So, salamat po. Hopefully, magpadagos-dagos ini yung araw kay niyo because ini po sacrifices man ka mga war veterans kayo to for us to attain our freedom na tinatamasa tanong yan. Salamat. Kan magkagera, Third World War, edad ko 15 pa 16. Como duman sa Muya, igwamanin organisadong guerrilla na imbitaran ako. Si Samuyang trabaho, information gathering. Naghahanap din mga barita kan mga movement kan mga habong. Pero sa Kalabanga nagkaigwaman dumanin garrison anapol kaya garrison sige hapon sa wrong company. Masasabi kong padangat ang mga veterano. Tabako sa nangon yan, kamo nga ni nagdigdi sa kuya. Dakula naman na bagay yan. Karigit na yan. Dakulang tabang. Lalo na duman sa mga veterano na medyo kadikit sa indang income. Ano ba nga ni, may hilang na, nakahinda na lang. Sa panahon ni Mayor Legasyon, kami dahil panalilingawan. Kaya gusto ko man ipaabot sa sainda, dakulang pasalamat. Kan pagrumdum, pagbilbid, kan mga veterano na nagsakripisyo, nagdusay ng buhay, kan panahon ng gira. Magpaisip na ang mga veterano, digdi sa Naga, dahil manalilingawan, kan gobyerno asin, kan mga namamayo, kan gobyerno digdi sa Naga. Kan panahon na Korean one, grabe si Kuyang kanto, so kasakitan kanto, tamala kanto, antipopon, linaw-nawag kami ng Japan. Pasiguro bang kami na para mas dahil kami makuyan, tago bang kami, nagtatago kami sa bubon, nagkalot kami kanto ta, pasiguro bang kami taguan. Pirmi bang kaming alerto kanto, tamala sa kuya nga ni, sa Samar, tayaon kami kanto sa Samar, naggirigir na nga ni dumaan kami. Malay ta,
hirang ninyo, nakalibriwan kami kagadalan. Sa mga survivors sa Pilipinas, pasalamat, katunggirang nag-agi, nagbalik na sa MacArthur. Mula ko gani, kakasturan kami ta, pinakadihit ni, tughali na. Nagkukuyan ako, paghagad tawad, ang mahal na Diyos, magpasalamat kami kang mahal na Diyos na dahil kami na ano. Ako, pagkakapirang taon lang, magpapasalamat ako. Pag anibersaryo kami yan, pinapadyan kami sa City Hall. Ang pasalamat ni Marhay na pigre-recognize pag-iraresin daw nga ni mga maedad na baga pinapadyan sa City Hall during Bataan Day, itong April 9. And then, nakulang pasasalamat sa na daw aron kaya na mga maedad na dahil na nagpigiling nga. Luckily, I'm still alive. Ako retired person in the government. I had been in the commission audit for the last several years. I cannot count on it. I came in Naga in after my graduation in the high school. Right after my 3 days, ako nagplano na mapa Manila to seek for a job so that I can pursue my studies. And at the same time, mas kandiyan ito ako, nag-adal ako. Nakapurso ako kunin pag-adal sa 4 years. Dahil ito, nakatapos yung Bachelor of Science in Education. Major in English. Because I was planning to go home in Catanduanes. Then matok doon lamang ako duman. So on behalf of the Aquino family, of Santiago Aquino family, gusto mi magtaong pasalamat kay Mayor Nelson Legacion, sa Naga City Government, sa pagtauning onra sa mga veterano, pagkilala sa mga sakripisyo ninda, na dai nalilingawan sa mga ginibo. We will forever be grateful for the honor and the time and the attention na tinataos sa mga ginibo kang mga veterano. Like my father. Thank you. Ladies and gentlemen, let's give our surviving veterans and those who already crossed the next life a warm of applause. And now, let us listen to the message of our 3rd District Representative of the province of Camarines Sur, the Honorable Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Maray na aga po sa Gabos, sa satuyang matibay na alkalde, award-winning Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, ang satuya pong mga miyembro kang Sangguniang Panglungsod, kaibana na po si mga miyembro kang Team Naga, ang Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, na pigrepresentar po ni Lieutenant Colonel Clark Dalumbar. Ang Philippine National Police, na pigrepresentar po ni Police Colonel Nelson Pacalso. Ang Department of Education, na pinapamayawan po ni
Superintendent Manny de Guzman, ang Bureau of Fire Protection na pinapanginutan po ni Peter Paul Mendoza, ang Boy Scouts of the Philippines na pinapamayawan po ni Mr. Frederick Baldosa, sa Gabos pong Yaon Digdio na nagkikiiba sa Satuya sa pagselebrar kang ika-80 taon kang pagbagsak kang Bataan, the fall of Bataan. Di ko maintindihan, kadakol po ang nag-criticize nga ni katong mga nakaaging taon na kung ano da ang tendensiya kang Pilipino na iselebrar ang kadaugan. Ini ang pinakamamatindi, ining fall of Bataan. Alagad sinabi kan sa tuyang National Historical Commission of the Philippines Representative Mark Anthony Jacob Glorioso na hindi natin ipinagdidiwang ang ating pagkatalo. So, araw ng kagitingan, ang meaning ba ganiyo, makusog na buot, maisog. Ang Pilipinas po kato, kung mabasa kita kang historia, collateral damage lang. Kita okupado kato kang United States of America. Pagkatapos magang okuparong kita for more than 300 years kang Espanya, nagsunod ang Amerika. Occupied kato ang Pilipinas, and nagkataon katong panahon na ito, basahon po nito ang history, tulong mayor na mga authoritarian figures ang nagsurulputan. Sa Europa, dua po, nagayo. Si Adolf Hitler, pagkatapos si Benito Mussolini. And digdi sa Japan, yaon si Emperor Hirohito, alagad bago man po siyang may puder. Ang may puder po naman si mga military. Pinapanginutan po ni General Toho. So sinda po ang nagdidictate kang dalagan, kang mga polisiya, kang Japanese government. Ang Japan, kabali na sa pigaapod na Axis powers. Yaon po si Germany, yaon po si Italy, yaon po si Japan. Bigla po sindang nagbali sa gyera. 1939, enot pong inatake kang Germany ang Europe. And later on December 7, 1941, inatake man bigla kang Japan ang Estados Unidos sa paagi kang pagbomba kang Pearl Harbor. Basahon po ninyo yan sa istorya, at least may background po kamo kan sa tuyang iniyong siselebrar araw ng kagitingan. And sunod-sunod na po, pagbomba kang Pearl Harbor, desidido na ang Japan na sakupon ang bilog na East Asia. Kabali na po ang Pilipinas. And digdi naglaog sinda, dahil po nakaandam si satuyang Puwersa Armada, saro ang Pilipinas saka ang Estados Unidos, may saro pong puwersa, pigaapod po katong Philippine Scouts na nag-iba po sa US Army. Alagad makusugo na maray ang puwersa kang Japan, intiro nilang napag-adala na ang strategy kung paano masakop ang kadakol-dakol na mga nasyones digdi po sa Eastern Asia. Kabali na ang Southeastern Asia. And natrap ang mga Amerikano saka mga Filipino
Nag-order po si General Douglas MacArthur na mag-retreat pasiring sa Bataan. Duman na nagkaigwaning problema dahil sa superior forces kang Japanese Navy, Japanese Imperial Army, intiro ng dahil nakahiriro si mga Amerikano sa mga Filipino. At one point buburno na ninda si kabayo. Kakato kaya nasa mounted state, nakakabayo po ang Philippine Scouts, nang makakan, itong sa indang mga kabayo na po si Pigburno. Until such time na they were forced to surrender. Nag-surrender na po. At si MacArthur katong panahon na ito, huminali naman po sa Pilipinas, supposedly to get some augmentation to support the Philippine and American forces here in the country. Alagad, hinaloy po yan. Nagbalik baga si MacArthur, 1940s na. 1945, 1944. So, luminaban po man sa tuyang grupo, ipinahiling nindaan sa indang kagitingan ang dakulang kusog na buot, ang isog. Alagad mayo man pong iraray nangyari, nagkaigwa po ning inaapod na Bataan Death March. Nagpuon po sa Bataan, nagtapos po yan sa Kapas, 100 kilometers. Garo Malakaw ka po Unaga, Pasiring Legazpi. And kadakol pong nagadanduman, mga Amerikano sa mga Filipino, na dai na kaya ang init kang panahon, dai na kaya ang kagutuman, dai na nakaya ang sa indang kaluyahan. Alagad, panagos po sindang nagkusog ding buot, naglaom na makakaluwas pa sinda duman sa patibong na nangyaring ito. So yan po ang background kayan, and sa tuya pong pighihiling ang application kaningunyan, matibay po baga, halimbawa, ang local government unit of Naga na pinapamayuhan po ni Mayor Nelson Ligacion na si Vice Mayor Nene De Asis, nagpahiling po sinda ning kagitingan, ning kakusugan ning buot, ning isog, sa atubang kang labi-labing pagsakit. Yaon po tong bagyo, yaon po tong linog, yaon po tong Asian swine fever, and uminabot po ang pandemya. Luminaban po sinda. Luminaban po kita. Pati na po ang mga military na sa frontline. Tanganing punduhon. Ini pong pandemya, nasagkod ko niyan, dahil pa po natatapos. Malangani ta ang World Health Organization nagtao po ng warning sa satuya na baka immediately after the elections, we will have another surge of COVID-19 in the Philippines. Alagad, kampante po kita, ning huli ta ang mga lideres ta magigiting. Ito pong apat na mga surviving veterans, dakula po ang pagsaludo to sa iya. Siring man po si mga veteranong nagbuwis kan sa endang buhay, tanganing ang katalingkasan ng ngunyan sa tuya pong namamatayan, yaon. Alagad, permi po kitang mag-andam, permi po kitang maging mabagsik sa paghiling-hiling kang mga nangyayari ngunyan, ta baka mamangnuhan ta ang katalingkasan na sa tuyang namamatian baka mawara. So, salamat pong maray. God bless us all. I salute the veterans of the Second World War. Thank you. Thank you very much, Honorable Gabriel Hidalgo Bordado Jr., Representative 3rd District of Camarines Sur. And now to give us another song number, ladies and gentlemen, Miss Florence Remeros Seso.
sa buong kapuluan. Taglay ko ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan o lungsod, maging timog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin, at ang ating tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging minimiti at hinahangad. Hangat ko'y tagumpay nating lahat. Ako ay may isang munting pangarap sa ating dakilang lupain, at sasama-sama nating pagsisikap, sama-sama ring mararating ang iba't ibang galaw, isang patutunguhan. Dito isang araw, isang kapuluan, sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin, at ang ating tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging minimiti at hinahangad. Hangat ko'y tagumpay nating lahat. Hangat ko'y tagumpay nating lahat. Thank you very much, Ms. Florence Remeros Siso. And now, let's hear the message of our City Mayor, the Honorable Nelson Ligacion. Alayon ko po at sa kuyang face mask. Maray na pagkaaga po sa Satuya, Gabos. Lalong-lalo na sa Satuya pong matibay na representante kan Tercer Distrito, Congressman Gabriel Hidalgo Bordado Jr. Ang mga pag-iriba sa lokal na gobyerno, Kanaga, ang Satuya pong matibay na presiding officer, kan Sangguniang Panlunsod, Vice Mayor Nene D. Asis, Councilor Badong del Castillo, Councilor Joe Perez, asin ngunyan ko lang napagtanto, may matapang na dugo. Councilor Uying Rosales, Liga President Councilor Dodit Beltran, Councilor Doc Jess Albios, kaibanan taman po ngunyan, General Omar Buenafe. Ang sa kuya ban pong pag-acknowledge, pagtaong galang sa mga kapulisan na kaibanan po ngunyan, asin siring man, pinapamayuhan po ini, kan sa tuya pong City Director, Colonel Nelson Pacalso. And City Fire Director, kan Bureau of Fire Protection sa Satuya pong syudad, si Senior Inspector Peter Paul Mendoza, and
9th Infantry, Spear Division, Philippine Army. The commanding general is supposed to be here with us, Major General Alex Luna, but he is ably represented by the commanding officer, 83 Infantry Battalion, 9th ID, si Lieutenant Colonel Clark Dalumbar, and mga opisyales kan Department of Education, mga pamayo kan manlain-lain na departamento as in opisina po kan lokal na gobyerno kan Naga, asin an pamilya kan mga surviving veterans. Na hiling ko din po. So bago po nagtaram si Shrine Curator kan museo ni Jesse, si Mark Anthony Jacob Glorioso. Sa tuya po gabos, dayaon digdi, kay Allen, asin iba pa mga opisyales. Sa liwat po, marhay na pagkaaga. Ngunyan, sa itong ginigirumdum, ang mga nangyari 80 taon na ang nakaagi na nagresulta sa pagbagsak kan bataan na sa itong pigkukumemorar bilang araw ng kagitingan. Sa aldaw na ini, mahalagang ipagirumdum sa tuya ang haros pagkakapareho kan sitwasyon takaidto sa ngunyan na parehas na mugtak kita sa irarom kan state of emergency, public health emergency. Kan Disyembre 8, 1941, pakabangaan na kudta na kaidto an sa tong nasyon sa 10-year transitional period para maging talingkas na sa kontrol kan Estados Unidos na nakatalaan na kudta kan taong 1946, kan rumpagon kan imperyo kan Hapon, an intirong Pacific US Fleet sa Pearl Harbor sa paagi nin sorpresang pag-atake. Pagkatapos na kan pagsakyada sa Pearl Harbor, nauntok ang transition. Asin nagpuon man tulos ang pagsakop kan mga Hapon sa Pilipinas. Haros arugman kaining mga angat an satong mga inagihan sa presenteng panahon. Kan an satong syudad yaon na kudta sa giraray na pagsubang pagkatapos lamasahon nin 4 na mga makukusog na bagyo. Asin pistihon kita kan African swine fever, hinamon tulos kita kan pandemya. Pansamantalang natenga an sa itong mga programang pangkauswagan para tawan dalan ang pagresponde sa mga pangangaipuhan kan mga nagenyo sa kasagsagan kan pandemyang COVID-19. Pareho man kaidtong panahon, nauntok man ang pag-eskwela, nadanyaran ang ekonomiya, dakol nawaran hanap buhay, dakol nagpuruli sa mga probinsya, hali sa mga sa sentro kan Pilipinas. Asin gabos nagsakripisyo, asin pigkanigo, kung ano ang natatada, mantang naglalaom sa aldaw, na makukua an katalingkasan. Kaidto, katalingkasan sa mga mananakop, ngunyan, katalingkasan sa pandemya. Sa paghuna
na bubumbahon kan mga Hapones an Kapitolyo kan Pilipinas. Pigdeklara kaidto kan commander kan Josefe na si General MacArthur an siyudad kan Manila bilang open city. Hinali ninda ang depensa sa siyudad asin piglipat man ni Presidente Manuel Quezon ang government center pasiring sa korehidor. Kaya kan bagong taon, kan 1942, napasakamot na kan puwersa kan mga Hapon an Manila. Sa laog ni 93 días, magkasurog na pigdepensa kan 120,000 na tropang Pilipino asin Amerikano an Bataan. Sa paghuda na may maabot na dugang na suporta, na daiman ngani uminabot asin sa ibong kan padagos na pagpumba kan mga Hapon, asin sa tahaw kan kagutuman asin paghelang. Padagos nindang pigdepensa an korehidor tanganing maulang na magamit an Manila Bay sa mga pagpahiwas pa kan opensiba militar kan trupang Hapones. Kan Abril 3, 1942, Biyernes Santo kaidto, pinuna na kan mga Hapones an sa indang labu-labong pag-atake sa Bataan. Alagad, sarong katotohanan, an kusog kan tao igwang kasagkuran. Dara kan demoralisasyon asin pagkakahelang, dangan ang pagbagsak kan sa indang depensa, suminuko ang pigsarong puwersa kan mga Pilipino asin Amerikano kan Abril 9, 1942. Dai pa nakontento, asin para iduon pa sa kasusupgan ang suminuko ng mga soldados ang pigkakarkulong 80,000 na mga Pilipino asin Amerikano. Pinalakaw, o yun na po ini ang sinabi kasubago ni Congressman Gabi Bordado. Pinalakaw, nin sanggatos kilometros hali sa Maraveles, Bataan, pasiring sa San Fernando, Pampanga, dangan pasiring sa Kapas, Tarlac. Namidbidtang marhay sa kasaysayan bilang Bataan Death March. Mantang ang makasaysayan na pangyayaring ini nagtapos sa pagsuko. Ang pangyayaring ini nagtao sa to nin bago asin mas hararom na kahulugan kan tataramon na kagitingan. Siring sa mga pinahiling sa to kan kasaysayan, an kawaran nin kasiguruhan, minadara nin takot asin kariribukan. Iyo man yan ang satong nahiling sa satong pakikipagtusayan laban sa COVID-19. Alagad ang parehong kasaysayan ang nagpahiling man sa to, kan kagitingan kan satong lahi, sa tahaw kan takot, asin darakulang angat, padagos kitang nagbabangon, asin naglalaom. Siring sa heroismo kan mga kahimanwa ta kaidto, sa pagtaon nin tabang sa krusada laban sa mga mananakop. Nahiling asin namate ang tamanyan, ngunyan sa satong mga medical professionals, asin mga healthcare providers, mga obrero, mga empleyado sa pribado asin gobyerno, mga pulis, militar, parauma, parasira, tindera, mga media practitioners, mga driver, asin mga ordinaryong tao, na maski ang salud na mumugtak sa kompromiso, mas piniling makiiba sa paglaban sa pandemya
asin padaguson an pagtao nin serbisyo sa kapwa Nagenyo asin Pilipino. Totoo man ang God ang kasabihan, hope springs eternal. Maski anong hamon, padagos kitang malaom, asin sa huri, kita an manggagana. Iyo yan ang nakuatang adal sa istorya. Iyo man yan ang parehong adal tangon sa panahon kan pandemya. May mga beses na kita madadaog, alagad, malaban man giraray, sagkod na makua ang trayumpo. Iyan po ang kagitingan. Sa laog nin haros 2 taon, ginibo kitang prisonero kan pandemya. Alagad, balon ang mga adal kan nakaagi, ginanata ang laban. Ang naga, paduwang bulan na, nayaon sa alert level 1. Sa ngunyan, mayo na kitang kaso nin COVID-19 sa naga, 0. Iyan dahil kita nagtarabangan, dahil pinili tang maging magiting by doing the right things. Inspirado sa kapusugan kan sa itong mga veterano, pigsarabay-sabay ta sa naga, ang pag-implementar kan mga programa asin proyekto sa paglaban sa paglakop kan COVID-19, pagtabang sa mga naghelang, pagpaluya sa epekto kan pandemya sa ekonomiya asin mga proyekto na masiguro na andam kita sa post-pandemic scenario. Pigkukonstruir na ang satong bago, mas dakula, asin modernong city hospital sa pigtugdas na bagong growth area sa Balatas. Ngunya nayaon kita sa pinakahababang alert level. Haros gabos na tao pwede nang magluwas, asin gibuhon ang mga aktibidad na ginigibo ta antes kan pandemya. Andam na ang satong mga mayor na tinampo. Total na 3 kilometrong tinampo sa Central Business Districts ang naaspaltado ta na. Igwa naman kitang mga bagong tinampong pigburukasan. Sa pagbuelta ta sa face-to-face classes, magiging talingkas na ang sa itong mga estudyante sa mga nagkukunong mga classrooms dahil sa mga 4 na bagong eskwelahan na sa itong pigtugdas, asin mga bagong school buildings na pigpatugdok asin pinapatugdok tapa. Ongoing na ang development nin mga housing sites para maging talingkas na ang satong mga kaimanwa sa kawaran nin harong asin lote na sa indang maiistaran. Sa pagtapos, dakula pong marhay ang satong utang na buot sa satong mga veterano. Kung ano kitangon yan, dahil yan sa indang mga sakripisyo asin kagitingan. Kaya bilang pagbalos, hinahagad ta po ngunyan, ki Vice Mayor Neni de Asis, mga miyembro kan Sangguniang Panglungsod, nadugangan pa po ang cash stipend para po sa satuyang mga natatada. 4 na lang po yan, na natatadang World War II veterans kan Naga na Iyosinda. Inot, Santiago Robles Aquino kan Tinago. Pandua, retired Judge Salvador Kahot kan Bagumbayan Sur. Pantulo, Salvador Vivares Parco kan Triangulo asin an pang-4. Si Attorney Florencio Rafael Rosales, luluhon po ni Kagawad Uying Rosales kan Barangay San Felipe.
Bilang pag-unra po sa inda, liwata pong upakan, an sa tuya pong mga veterano. Mga namumutan kong mga nagenyo, malinaw po ang mga adal kan istorya. An araw ng kagitingan, pinapagirundom kita. Naan kagitingan, dai nagtatapos sana sa pagdepensa kan sa tong nasyon sa mga mananakop. Pinapagirumdom kita kaini na sa gabos na panahon, piliun ta ang tama. Na sa tong labanan, an mga muyang rumpagon, an sa tong kultura, nin marhay na paggugobernar sa satuya pong namumutan na syudad. Asin ribayan ini, nin kultura, nin kwarta, pakaraot, asin kaputikan. Daita po ini tugutan. Maging magiting by doing the right thing. Mabuhay po ang Naga! Mabuhay ang Pilipinas! Maugmang aldaw po sa tuya, Gabos. Thank you. Thank you very much, Mayor Nelson Ligacion. And now, the fourth barrel. Paglipas ng panahon, unti-unting naiipon ang nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan at sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Bring the noise! Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Proud ako maging Nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ng aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Proud ako maging Nagenyo. Check 1, check 2, here we go. Nagenyo's on the motion, I'm always going on the flow. Nothing can stop all the way to the top. And everybody knows that we're the cream of the crop and we're proud. Maraming beses dilim nagdaan, bayan ay sinubukan. Ngunit dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, dedikasyon sa bayan ko,
Proud ako maging Tingnan ang bilis ng aming pag-usad. Sa amin ba'y ayaw nyo pang tumulan? Huwag nang balangin guluhin, hindi nyo kayang tibag yung silingan ang umuya, walang hindi magagawa. Mula ulo hanggang paa, wala ka bang napupuna. Prinsipyo lagi ang una, hindi lang puro sabay-sabay gumagalaw, buong mundo isisigaw. Proud ako na genyo. Yeah! Proud ako maging nagenyo. Yeah! At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan ang saya nating mithi. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi natin maaasahan. Taas no, ito ang aming bayan. Nagana, nauman, nasasarigan, nangangatama sa tumulya, sa kasaysayan ng aming bayan. Paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now don't need no things. Now we got the morning, get it in the close. Pass to the future, everybody's social. Now we can be stronger together, we'll always be one. Ngayon nga ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas no, ito ang aming bayan. Nagana, nalalaoman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman, nagana, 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 nagana. Thank you very much. This concludes our commemoration of the 80th Araw ng Kagitingan with the team Kagitingan ng mga veterano, inspirasyon na nagkakaisang Pilipino. In behalf of the City Events Protocol and Public Information Office, we would like to thank all those agencies who assisted us in facilitating this commemoration. The 9th Infantry Division Philippine Army, headed by Major General Alex Luna. The Public Safety Office, headed by Mr. Rene Gumba. The Naga City Police Office, headed by Police Colonel Nelson A. Pacalso. The Boy Scouts of the Philippines. The Department of Education, headed by Dr. Mariano V. D. Guzman, Schools Division Superintendent. The National Historical Commission of the Philippines. The department heads and chiefs of offices of the city